Now sa atong video karon, we will focus sa kaning plastic analysis. Now natay duha ka problems, but let's deal with these later. Let's first recall ang concept jud sa kaning plastic analysis. Now when all the elements of the cross section of the beam has yielded, any further increase in the load will cause collapse, since all elements of the cross section reach the yield plateau. And then ang kana siyang plateau, sa stress strain curve na siya ma-experience, and so unrestricted na ang plastic flow sa imong beam. So balig mo ni siya ang initial nga condition sa beam, balig iyang original gid nga loading ba. Now at first, if within pa siya sa linear elastic range, it means nga ang imong stress is lesser than Fy. However, yielding will begin after some time if ang imong stress equal na siya sa Fy. So money no, again, mo ni siya ang compression, kani ang tension. And then kani siya, mura ni siya ang stress distribution. Now kani siya not necessarily equal ni siya. And then after some time pag yun, muinga ni nagsugod imong beam, mura na siya munipis ba padung sa iyang neutral axis. And so dinhi nga point, ang imong stress distribution mahimo ng trapezoidal. Balik trapezoidal ang compression and also ang tension. Now if kanina kanang mo plateau na siya, ang kani siyang areas nimo sa compression ug tension will be the same na. And then equal na siya to Fy ang imong both stresses. And then notice nga kani siya, amo ni siya atong gitawag nga plastic hinge. Kaya ninipis na atong beam about this point. So balig murtag na added internal hinge dire ba? And then diba ang internal hinge na ay duha ka reactions, na ay upward and horizontal. Now, if balik daw ta sa katong determinacy na to ba, diba R is equal to 3N. And then ang R, mani siya ang number of reactions, including ang internal nga forces. And then ang N will be the number of members. Now, initially, dirita, applying R equals 3N dire, natay duha ka reaction sa hinge and usa sa ruler. And then ang atong R, mahimong 3. R equals 3N, mahimong 3. And then our number of members kay again usar ka buok, so times 1. And so since 3 equals 3, ang atong beam kay determinate. However, in this condition ang atong R mahimo nang duha sa hinge, usa sa roller, and duha sa internal hinge. So 2 plus 2 plus 1, again kana total reaction sana mahimong 5. And then sir, pila naman ang number of members? Basically maduha na siya kay na naman diri imong plastic hinge. And so kani siya ma-separate na siya into 2 members. So 3 times 2 kana. Now 5 is lesser than 6. Now if ang number of reactions kay lesser than ani, it means nga statically unstable imong structure. Balig R is lesser than 3N, it means nga statically unstable. Now mo ni siya ang atong concern diri sa plastic analysis. Again, mo na siya ang pinaka concept gyud. And so mo skip na lang ta sa uban derivation sa formulas, and then diri na lang ta sa kani mga major formulas gid ba nga magamit nato sa atong computations. So first, collapse mechanisms will be subjected to virtual displacements consistent with mechanism motion. And then ang atong equate ana is ang work sa external and work sa internal. Now ang kani siya, this is still applying katong virtual work nga concept. So mo nang important nga concepts no. Zoom out lang ta. Again, mo gid ni ang atong buhaton. Now, later na lang ta ni. There is work done by a force P, which varies linearly with displacement y from 0 to its final value, will become W equals 1/2 P times y, where ang P kay W times L. Kaya again, if mag-vary linearly, that just simply means nga uniformly distributed ang imong load. Kana siya. And then, akani siyang y, mo ni siya ang distance, diba? Ang work is equal to force times distance man. This is your force, kaning 1/2 times P, and then, kani siyang y, mo na siya imong distance. So ang P nimo gamiton na is simply W times L, balig ang resultant sa uniformly distributed nga load. Kay again, di ba, if natay W and then it acts diri sa span L, ang resultant will become W times L. So mara na siya ang P nga gi-consider dira. And then ang ikaduha kay work done by a constant force P while its point of application undergoes a displacement Y will become W equals P times Y. Again, force times distance. And then, ang kani siyang P is, kana na siyang concentrated nga load. So, kana, concentrated load. And so, ato lang nilabelan as 1 and kani siya as 2. Again, mo ni siyang importante. Now, again, we are still talking about external nga work. Now, naputa internal nga work. Kaya mo na atong dapat equate. Balik, ang concept ani, katugya pong sa virtual work. So, atong internal work, mubura atong formula na kanira. The internal work is equal to MP, the summation of MP times the rotation. Now, ang kani siyang MP, mo na siya ang katong plastic moment capacity. And then, again, at plastic hinges na ni siya. Ang real hinge
dili na to i-consider. Again, ang real hinge, ang under ana niya kay ang kanang roller o pin support or hinge mismo gyud. Mo na siya ang considered as real hinge. Ang plastic hinge will occur sa mga fixed nga support. And also kung asa ang katong displacement nga giaktan sa imong load. Balik nga nilang medyo libog pa kay wala pa yung example ba. Again, ang rotation i-consider kani more ni siya importante. At plastic hinges gid siya. So direta. Again, ako na ning gi-compile tanan cases nga possible ba. First, if distributed ang load, mo ni siyang mahitabo ang kani siyang Y will act diri sa midspan or simply kung asa ang maximum moment sa beam na occur. Now, this angle will become theta. Let's just say nga theta na and then kani theta pod. And so mo extend man kita og line na indefinitely dire. And so since theta ni from the horizontal, theta pod ni. And then this will also be theta. Now, considering the internal work, pila man ang atong total rotation na ni. Now, you may say nga, for theta, kay nay upat ka theta. However, conceptually, dili na siya mao. Ang ato rang i-consider, again, there is a plastic hinges. And so, we will exclude this one because sakop man siya sa real hinge. Again, ang roller og hinge, kay real hinge na siya. And then, kanipod siya, nga theta, will also not be included kay again, sa real hinge siya sakop. Balig, mo siya angle ba nga ga-include sa kaninga line sa imong real hinge. So, wa siya labot. And so, what we will include ra kay kanirang rotation dire. Now, that's simply 2 theta. Kaya again, equal ra ni siya. Now, nganong equal man? Naman sa midspan ang kaning y na to. So, balig, L over 2 ni siya, L over 2. And since same ang distance and same ang y dire, the same pod ang slope. So, man na siya. Balig, ang total rotation na to dire, balig, ang work internal na lang. Ang internal work na to will become MP multiplied by 2 theta. Kaya again, gi-exclude din na to. And then, sir, unsa man natong work external ni sir? Ang atong work external ni is considering kani siyang distributed nga load. Now, balik ta dire. If distributed ang load, mahimo siyang 1/2 times P times Y. Where ang kuha na to, P na to is equal to W times L. So, kani siya, essentially, mahimong 1/2 times W times L multiplied by Y. And so, man ni siya. Man ni siya atong equate balig. Mag-analysis na ta, mahimo siyang 1/2 WL times Y equals MP times 2 theta. Now sir, unsa man ni pag-compute ang y? Again, we can use the tangent nga relation. Balig, tangent theta is equal to, di ba, opposite over adjacent. Now, ang opposite is simply y, and then the adjacent side, kani siyang L over 2. Now, for very small angles, again, gagmay raman jud kining rotation sa atong beam. For very small angles, ang tangent of theta, mahimo orang theta. Kay, again, ang tangent of kanang gamay jud kay nga number, if imong gamitan og grad sa imong calculator ba, let's say kana, ang iyang ihatag nga, iyang i-return nga value is kanira gyapon. So, mo na siya ang concept for very small angles. So, balig, ang kani siyang tangent, mura siya mawagtang. And so, essentially, ang kaning tan theta, mahimo na lang theta. And so, we can simply say nga, y is equal to L over 2 times theta. So, mana siya itong i-substitute dire. Kaya again, we want to cancel kanimang mga theta dire so that we can find what we are looking for. Balig, i-express niyo na to tanan in terms of theta gid. Now, sir, what if, diba, real hinge man real hinge. What if kani, sir, fixed na siya, sir? Again, if fixed, ang kani siya, plastic hinge. This one is also a plastic hinge. And then, ang kani siyang na-form dire sa tunga, maupo na siya ang plastic hinge. And so, if ingani siya, applied siya, dili ka nang sa midspan ba, at a certain distance, balik ka ni siya, may mong theta, and then this will be, let's just say, alpha na. Now, kana siya nga angles, di gina mo equal kay lahi mag-distances dire. However, ang kanilang y, the same ra, kana. Now, sir, pila man atong work internal na, sir? Ang atong internal work will become MP multiplied by kaning total ani nila tanan, theta plus alpha plus theta. So, may mong theta plus alpha plus theta kana. Again, we included na kani kay ang location niya diri naman sa plastic hinge. Diri sa above example, real hinge man ang duha. So punto wala na to siya gi-include diri sa total. Ang kanira gid mismo atong gi-appeal. However, diri kaninang upat balik kana. And so mo na siya atong internal work. Now, sir, what is our external work? Ang atong external work will simply become, since concentrated na siya nga load, kanira siyang P times Y. And so, kani siya mahimong PY. Now, sir, pila man atong Y na, sir? Again, as we have discussed dire, Y is simply ang iyaging horizontal nga distance. I mean, lagi, ang y is simply equal to ang kaniyang horizontal distance. So, that means nga ang atong y dire sa kaning nga specific nga example will become 4 times
theta. Nga kani siyang theta, makanswer man na later. Balik, ang kato na tong shortcut na to akong pasabot nga ang y is equal to kaning iyang horizontal nga distance. Now, natay y in terms of theta, and we also have y in terms of alpha. Now, if in terms of alpha, may mura na siyang ang horizontal distance multiplied by alpha. Now, para ma-express na to ang alpha in terms of theta, ato niya siyang equate, di ba? Kani silang duha, y raman na. So, balik, 4 theta is equal to 2 alpha. And so, ang atong alpha may mong 4 theta divided by 2. So, essentially, atong alpha may mong 2 theta. So, kani siyang mga alpha dire, ilisda na to 2 theta. Which means nga, ang atong total rotation dire, mahimo ra siya MP multiplied by theta plus 2 to 5 na, and then plus 1, mahimo siyang 6 theta. Mura ni siya derived nga formula kung ingan ang ratio sa imong distances. But essentially, mao na ang concept gyud. Now sir, what if prop na support sir? Kaya diba, if prop ang support, this will be a plastic hinge. Kani, real hinge na siya. Kaya again, regardless hinge na siya or ruler, real hinge man gid siya. And then kani siya will be a plastic hinge. Now, ang atong internal work ana, kaya again, di ba, MP multiplied by the summation sa mga rotations. Now, ang atong rotations ana will be theta, kaya again, sakop siya sa plastic hinge, and then plus, kani, di na nato apilon. Kaya diri naman na siya sa real hinge. Ang atong apilon na lang, kanina lang nabilin diri, nga theta plus alpha, kana. And then, ang atong external work is still equal to kani siyang PY, kana. And then, lastly, natay special case kung prop support with a distributed nga load. Now, again, ang atong internal work ani will still be equal to MP times theta plus alpha. Again, ang shortcut ang kaning rotation dire ba, pwede ra nimo i-add ang duha ka angles dire in close. Kay pwede ra man jud ka mag-draw og horizontal line dira. Nya kani siya ma-alpha, kani ma-theta. Pwede ra pod. Now, kani atong internal work, and then ang atong external work ana will become 1/2, kay again, distributed man nga load. 1/2 WL multiplied by Y. So kana lang. Kani sa day, if kani gay ang imong figure kanang applied over the whole span ba ang distributed load and then prop, ang kani siya imong Y will occur at a distance 0.414 L from the roller support or from the prop end. So man ni siya ang imong dapat timan-an. Kaya ang kani siya magamit man ni sa pag-compute na nimo diri sa kaning theta ug A. I mean alpha. So kana mo ni ang mga basic nga concepts. However, kaning sa atong problems tackle karon, medyo lisod-lisod ni siya kay two concentrated loads bag na. Now, ako lang saan i-move. Now, ang reason nga nung pina-lecture video gyud ni akong discussion ani is because naghinahinay naman gud nigsud ang kaning plastic analysis sa board exam questions ba. And then basin po if mag-change og examiner, ang mahatag ninyo nga questions kay kanina yung sa LRFD og ASD nga new codes. So mas mayo andam. Now for our first problem, a prop beam kuno having a span of 6m carries two concentrated loads of 0.6 pu and pu at its middle thirds. And then the beam has a plastic section modulus of 1852 times 10 to the 3, and then Fy is equal to 248 MPa. Determine the value of pu so that the beam is about to collapse. So dire mag-draw tag two collapse mechanisms because namatay duha ka concentrated nga loads. Natay two possible collapse mechanisms, and then naputay duha ka values of pu nga makuha. And then let's just get the maximum value nga pwede. So let's try to draw our figure kano. We have a prop beam kano, kana siya, and then dire ang prop end. Now kani siya ang total is 6 meters. And then ang kani siyang 0.6 pu ug pu applied sa middle thirds, which means nga divide ni natog 3, di ba? Mahimong 2m. So balik at 2m ana ga-act ang atong loads. So balik dire, mao man siya ang middle thirds. So dire na ay 0.6 pu. And then another 2m dire, and then dire na pud mag-act ang imong pu. Now ingani siya ang atong first button. Let's first consider this load. Koloran lang sa nako kay para makita ninyo nga mao siya atong gi-consider pa. And so if we consider this load, again, if concentrated ang load, ang Y will act directly ubos dira. So natay certain displacement diri nga Y kana. And then we can draw a line na diri na siya. And also here connecting sa kaning prop end. And so let's label ko no if plastic hinge ba siya or real hinge. Sa atong na-discuss, kani siya will be a plastic hinge. And then this will be a real nga hinge. And then mag-extend ta og line diri indefinitely. And then this will essentially equal sa total angles diri. Now ato sa i-label dire ngana na natog theta, and then dire alpha, and so kani siya nga angle will become theta
plus alpha. And so let's try to equate kuno ang atong external work ug ang ato ang internal work. Now, ang atong external work, again, ingani na lang, W external is equal to W internal. Now, we have to find kani siya nga y. Kay again, if mag-consider ta ani nga load, ang kani siya, naman sad ni siya force times distance gyapon, balik na siya work gyapon nga ma-apply ba. And so, kani siya, let's just label this as y2 lang siguro kana. Now, notice nga kani siya, similar triangles na siya. And so, we can form kaning ratio and proportion. So, balig, y is to this distance, nawag tang kuan diri no, 2m. So, balig, y is to 4m equals y2 is to 2m. So, y2 is to 2m. Now, let's express everything in terms of y. Kay again, para mag-cancel ang atong units later. So, balig, ang atong y2 mahimong 2 over 4 times y. Again, cross multiply ra. And so, mahimo siyang, diri na lang, y2 is equal to, makaingon ta, 0.5y. And so, kana, I hope agree ra. And so, ako ni siyang isibog. And so, now, maka-form na ta sa atong external work. That's simply, di ba, if concentrated ang load, it's simply P times Y. What is our P man dire? Di ba, 0.6 PU. So, for the first load, 0.6 PU multiplied by kani siyang Y. Now, I hope agree ra. And then, plus, kaning second load na to, which is PU. And then, multiplied by kani siyang y2. Ang atong y2 kani siyang 0.5y as expressed na to ganina. So kani siya 0.5y. So man niya siya ang atong external work. And then sir, unsa man atong internal work sir? Pila ang atong gamiton nga rotation? Kay again, di ba? MP man siya times the total rotation. Again, ang atong i-consider kanirang theta. Kay again sa plastic hinge siya, and then kani siya din na nato labuton ang kanang alpha dira, and then kani siya apilon gini siya ang kaning total rotation diri between sa kaning two lines ba, apil gina siya. So balig ang atong total rotation kay theta plus alpha. Again, ang kaning theta plus alpha kanira. And so now let's express y in terms of theta kanang duha. Kay para mo cancel ang atong mga theta diri. Kay ang kani siyang alpha, we also have to express that as theta. So kani lang. Let's first start there sa y. Again, di ba, moingon tama, tangent theta is equal to opposite y over adjacent nga 2. But then, again, ang tangent of very small angles will just be equal to the angle. So, may mo ni siyang 2 theta is equal to y. Also, nanatay y, which is 2 theta. And then, sir, kani siyang alpha, sir. Saan na ito pagkuha? Again, para shortcut na lang, ang kani siyang distance nga sakop sa imuhang angle, automatic, i-multiply na siyang kaugalingon. Mura gani atong gibat diri ba? 2 times theta ang horizontal distance. So, essentially, 2 theta is equal to 4 alpha. Ang kani siyang 4, ang horizontal distance nga sakop sa alpha. So, we can express alpha in terms of theta. So, mahimo siyang alpha is equal to 2 over 4 theta. Now, I hope agree ra. And so, ang atong alpha, mahimong 0.5 theta. So, kanina atong alpha gamiton dire. And so, let's try to change all of the values. Again, kani siya equal na siya to y. Again, ato lang koloran na siya. And also this one. So, di ba, mahimo na siyang 0.6 PU multiplied by 2 theta plus PU times 0.5 times y, which is 2 theta, equals MP times theta plus 0.5 theta. Now, I hope agree ra. And then, since all terms kay na ay theta, kana siya, it means nga mo cancel ra ang theta. Essentially, may mo siyang kani 2 times 0.6, di ba? May mong 1.2 PU, and then 0.5 times 2, may mong plus PU. Kaya again, mawa naman na PU theta kana lang equals MP times 1 plus 1, 2 plus 0.5, 2.5 theta. And then atong i-factor out ang theta dira, mo na makanswer ra. Pero makita naman ninyo automatically pod kana. So now we can solve for PU na. Again, ang MP na to ha, given na. Again, naman tayo Fy. And then we also have the plastic section modulus. Now, kana siya, more na siya ang atong Zx. And then, atong plastic moment capacity is equal to Fy man times Zx. So, balig, ang atong MP may mong 248 multiplied by 1852 times 10 to the power of 3. Kana, I hope agree ra. So, atong lang nilis dan. 1.2 PU plus PU may mong 2.2 PU. And then, equals MP, which is kani. Copy na lang na to. Multiplied by 2.5. And so now, we can solve for PU. And so, let's input this expression sa atong calculators. So, balig, may mo siyang 2.2 PU is equal to 248 times 1852 times 10 to the power of 3 and then times 2.5. Then, press shift solve. Mana na itong answer. Naka na siya, i-divide na nato by 1,000 squared para makian siya.
So mana 521.927 or essentially 521. So atong first PU is 521.9 kNm. However, this is still considering ang atong first collapse mechanism. Again, kana first collapse mechanism ni siya. We still have to consider the second collapse mechanism if kaninang PU atong gi-consider. Kaya again, ang kani pamantang 0.6 PU. Now, ang kani siyang 521.9 naa sa choices, but we're still not sure if mo na siya ang atong answer. So let's just copy this one and then dirita. Let's draw our second collapse mechanism. So diri na siya. Kanina ato i-consider. So ato na lang tantangon natong highlight dire kana. And so ang kani siyang lines na to mausab pod. However, the same ra gyapon really hinge ang plastic hinge nga na. But ang difference is diri na ang atong y mo act, dira na siya. Muna na ang y. Kaya again, considering naman ta diri sa PU. And so nagyapon na siya relative nga displacement. Let's draw a line padong dira, pa na siya. And then diri pod. Now, ang kani siya nga angle, let's just label this as theta gyapon. And then kani alpha. And so extending a line diri, mahimo ni siyang theta plus alpha. And so ato lang i-compute dan ang ratios. So, di ba kani, mahimo ni siyang y2. And so mag-similar triangles gyapon ta. Kana balig y is to this distance 4 equals y2 is to 2. So expressing y2 in terms of y, mahimo siyang y2 is equal to 2 over 4 y, which is 0.5 y. And then let's also express alpha in terms of theta. So di ba again, we established nga ang horizontal distance sa atong i-multiply. So 2 times alpha equals 4 times theta. So kana. So balik ang atong alpha mahimong 4 over 2 theta. So our alpha will become 2 theta. Now, I hope agree ra. And so kani ato na i-copy sa kilid. Dira lang. Wait. Kana. And so maka-equate na ta sa external work and internal work. So W external is equal to W internal. Kana. Ang atong external work will become 0.6 PU multiplied by Y2. So kana. Again, ang Y2 na to, ibutan lang gyapon sa nato. Kana lang sa. And then plus PU times Y is equal to the internal work, which is MP multiplied by the rotation, which is still equal to theta plus alpha. Again, wa ni labot. So mahimo na ato na lang imong 2 theta plus alpha kay duha man ni ka theta. Kana na lang. And then ato na ni i-copy kani. But again, mga usab ni siya. Kay again, ang atong y2 0.5y naman instead of kani siya. Ato na lang usahan lang gyapon. Again, mo ni no 0.6 pu is equal to y2, which is 0.5y. I mean times 0.5y dai. And then plus pu multiplied by y. Again, ang y ilisdan na lang nato. Which is kani siya. Kani siyang 4 theta. Again, y is equal to 4 theta. So kana lang. Lista na lang ni nato. Maybe sa next line na lang. So i-y lang gyapon ko ni. Equals MP. Ang kaning MP lang ato i-copy. Kana siya. And then multiplied by 2 theta plus alpha. And then ang kanang y ilista na nato. Ang y is equal to 4 theta. So 0.5 times 4 theta plus pu times 4 theta is equal to 248, 1852 times 10 to the third multiplied by 2 theta plus alpha, which is 2 theta. So again, gilista na nato. And then ang tanan expressions nato essentially nanay theta. So mga cancel na siya kana o kana. So input na lang ta sa calculators diretso. Let's try to solve for pu. So 0.6 times x times 0.5 times 4 plus x times 4 is equal to 248 times 1852 times 10 to the 3 times 2 plus 2 may mong 4. So press shift solve. Mo na niya ito makuha. 353.30. Pu is equal to 353.3. And so mo na niya siya itong answer. Now, ato tanan ng choices if na siya. Na siya. 353. Now, sir, asa man nato yung consider ning answer? Ang kani siyang 353. Again, gi-divide na ni og kuha na 1,000 squared. Nabalik ta. Kaning 353 or kani siyang 521, sir? Now, ang value of PU para ang beam mo collapse kay nay duha ka conditions no. If ang PU ingani or ang PU kay ingani. However, naman ta sa atong second collapse mechanism, mas gamay ang kailangan nga load para ang beam is about to collapse. And so, mao ni siya ang mahog nga load nga maka-cause og collapse. Kay again, if kani atong i-apply nga load, automatic mo collapse jud ni siya kaning sa second mechanism na to.
So balik kani nga load ang ato i-consider because mo ni siya ang exact load nga maka-cause og collapse dire. And so ato ang answer ani is kani siya ang letter B. Now ang unit day ani no kay KN ra, sorry, napuna og M so kana. Now dire na punta sa atong second nga problem.